What's up mga idol? Ito na po ang pinakaastig at pinakamalupit nating comparison para po dito sa Honda PCX 160 na malapit na pong dumating sa atin at itong bagong-bagong NMAX 155 Connect na malapit na rin po sa ating i-release dito sa Pilipinas. Yes guys, ito po ang comparison natin. Kompleto po yan from the specs, features, top speed, at ano yung mga gandang modification na pwede nating i-set up sa motor na to. So guys, panoorin po natin to at tapusin nyo po hanggang huli para makita nyo po lahat yan. So, this is Boyet Salabarria at salamat po sa inyong pagtangkilik at pagsubaybay sa ating YouTube channel. Please like and share this video at huwag nyo pong kalimutang mag-subscribe at pakipalo na rin po ang ating FB page. Let's go first with the PCX 160. Meron siyang ESP Plus engine, 157cc, 4-valve, 4-stroke, single overhead cam, liquid cool, at naka-CVT. Again, Yamaha NMAX Connect, 155cc, 4-stroke, 4 valves, liquid cool, single overhead cam, at CVT rin po. So wala po silang pagkakaibang, halos sa engine lang po displacement sila nagkakatalo. So let's go for the NMAX standard version. Meron siyang kulay na icon gray, red, at sword gray. Yan po yung mga color niya. May presyo po siyang 119,900 pesos. Yan po ang presyo niya. And for the Honda CBS version, meron po siyang color na white at gray. Ang presyo po niya ay 115,900 pesos. So medyo malaki po yung diferensya niya from the Yamaha standard version. So magkaiba po yung presyo niya. Mas mura po si CBS version. And let's go to the specs po ng Yamaha NMAX Connect. Of course, meron siyang hazard lamp, meron siyang 7.1 liters fuel tank, multifunctional digital instrument panel, meron siyang full LED headlight and tail light, and of course, yung kanyang 12 volts electric socket. Of course, dual disc brake na po yan with BBA and Bluecore engine. Let's go to the Honda PCX. Meron siyang new LED and taillight design, smart keyless system, multifunctional digital panel. Yan po ang kanyang disc brake. Naka-dual na po yan. Dual disc brake na po yan. And of course, yung kanyang luggage section, napakalaki, 30 liters. Fuel capacity, mas marami rin siyang laman, 8.1 liters. At meron na rin siyang anti-theft alarm. Yan po ang PCX 160 specs po at features niya. Again, sa Yamaha po, sa ABS version, meron siyang tatlong kulay. Andyan ang icon gray, sword gray, at power gray. So may SRP price na 144,500. Medyo nagtaas po siya ng 10K from the old version. And let's see yung kanyang mga specs. Of course, nandyan na yung pinakamalupit na added na yung traction control system. Meron siyang smart keyless system. Naka-dual ABS na po yan. Equip po yan ng ABS. And of course, Yamaha Connect at may stop and start system po yan. Yan po ang PCX 160 ABS version na may SRP price na 133,900. So almost 10,000 po ang lamang na presyo ni Yamaha dyan. Mas mura po si PCX 160. Let's check the ABS version specs and features. Meron po siyang traction control na HSTC ang tawag sa kanya. Meron siyang PCX Gold emblem logo. At of course, yung kanyang front disc brake equipped ng ABS, rear disc brake may CBS naman po. And of course, idle stop and start system po. Meron yan sa ABS version. So yan po guys, ang PCX 160 ABS version. And dito sa atin sa Pilipinas na nilabas na Yamaha NMAX, again, wala pa rin po yung hinihintay natin na sub-tank. Yung sub-tank rear suspension, wala pa rin po yan. And yung ini-expect nating kulay, sana nga merong white color or silver color. Wale din po yan. Hindi po sinama yan. And sa PCX po, Philippine version, hindi po in-include ang HEB o yung kanilang hybrid. And yung favorite color natin na red, hindi rin po nila isinama yan. So yun po yung mga ini-expect po sana natin pero wala. And NMAX po ay gawa po lamang dito sa Pilipinas. Ina-assemble po yan sa lalawigan ng Batangas, sa bayan po ng Malbar. Yan po guys, mga fresh assemble po yan ng mga NMAX Connect. Diyan po sa atin sa Pilipinas, sa Batangas. So itong mga in-expect nating mga
gawang NMAX na po na to ay galing na po sa atin. It's proudly made in Philippines. So yan po yung the best dyan, ano? Sa atin na po yan at added po yan para sa mga Filipino workers na meron tayo. So napaka-astig po nitong bagong kulay nila, yung Icon Gray na may blue cast yung kanyang wheel. So sa akin, napakaganda niyang color na yan. And what we're expecting for the Honda Philippine version, it is imported po sa Indonesia. Kaya po, coming Mayo pa po ang release po ng mga bagong-bagong PCX 160 na to. At ini-expect natin yung delivery niyan sa mga dealers this first week of May or even last week of April. So, sana sa Mayo, available na po lahat po ng mga motor na to. So, yan po yung gusto nating makita. And this video is courtesy of Honda Motors Indonesia. Talaga naman po, gustong-gusto ko talaga tong color red na to. Napakalupit with the gold emblem. To give you an update, sa Indonesia po, 4 po na kulay ang bawat version po nila. Sa CBS version, andyan po lahat yung kulay. Yung gray, yung white, yung red, at yung black. Even the ABS version po nila, 4 din po ang kulay. So, 4 po yung choices po dyan sa bansang Indonesia. So, napakalupit naman sa kanila, no? Tayo na may nainggit bigla. Bakit dito sa Pilipinas, ay 2 colors lang po yung mga version na nirelease ng Honda Motors Philippines. Hindi pa nila sinagad, guys. So, we're expecting coming next year, baka bago pa lang nila ilabas tong napakalupit na red na to. So, gusto ko talaga tong red na color na to, no? Pinaka-the best po na ginawa ng Honda Motor Philippines, yung advantage po regarding po sa price. Yung presyo po niya talagang ang laki po ng pagkakaiba pagdating po sa Yamaha NMAX. Nakita naman ninyo, CBS version almost 116K. Sa standard version ng NMAX, yan po ay 120K. Sa namang ABS version naman po, napakalaki po ng lamang ng Honda dito. Meron siyang halaga lamang na 134,000. Sa naman, sa NMAX, ang presyo naman po niya ay 146,000 pesos. So, yan po yung pagkakaiba niyan. Siguro doon tayo magkakatalo sa presyuhan and of course sa specs. Siyempre, alam naman natin lahat, Honda has a displacement of 157cc. Mas malaki at mas maganda po yung engine niya. At papakita natin sa inyo yung pong kanyang lakas, kung gaano po kabilis at kalakas po yung horsepower niyan ng bagong-bagong Honda PCX 160. So yan po, guys, CBS version, white and gray. ABS version, meron po siyang kulay na black and white na meron pong PCX gold emblem. Yan po yung mga the best dyan. At torque system or traction control system po. So yan po, guys, ang PCX 160. Sana po nagustuhan ninyo yung motor na yan. Talaga namang inaabangan ng lahat yan. At ngayon po ay alam kong trending na trending po sa ating lahat yan. So yan ang bagong-bagong PCX 160. Coming May, andito na po sa Pilipinas yan. Kaya magpa-reserve na po kayo. At may kilala po akong dealers. Kung gusto nyo po magpa-reserve, PM nyo lang ako, mga idols. At gusto magpa-bontify, again, i-PM nyo lang ako. Pag gusto nyo ng mga top box para sa Honda PCX ninyo or mga crash guard, PM nyo lang ako, mga idols. Yan po. Huwag nyo pong kalimutan na i-PM po tayo. At ito namang NMAX naman na nakita natin ngayon, talaga namang sulit din po pag iyan po binili ninyo. Of course, standard version and ABS version, malaki po yung diferensya sa presyo niyan. Pero alam ko naman na sulit din ang mga specs at features po na meron to. Riding comfort, yan po ang pinagmamalaki ng NMAX. Talaga naman pong very comfortable. Of course, with the added safety, dun po lumalamang ang Yamaha, kanyang dual ABS at traction control. Ito po yung top speed po na nakita natin sa bansang Indonesia. At talaga namang makikita natin na mas malakas po ang horsepower po ng makina ng PCX 160. Mas lamang po siya. PCX 160 has 12.08 horsepower, mantalang ang NMAX po ay 11.21 horsepower lang. Yan. Pero pag sa actual test po ng kanilang karera, lumamang po ang NMAX. So mga idols, kayo na naman pong bahalang mag-test dito at siguradong NMAX lang ang malakas. Yan po, guys. Kitang-kita naman nyo kung gaano po kalupit ang pag-indak at pagsayaw ni Idol. Ang lupit po talaga. Kasama ang kanyang
malupit din ang astig na NMAX na naka-modified na. Yan po guys, ang NMAX malakas. At syempre, Yamaha at Honda, pareho po tayong malakas. Wala pong brand war dito, wala pong palakasan. Pare-pareho po tayong malakas guys. So yan po, ang ating video sa inyo. Sana po nagustuhan ninyo. At huwag nyo pong kalimutan na i-like at i-share po ang ating video. At lagi po natin isipin na lagi po tayo mag-iingat sa ating pag-ride. Be safe po mga idols. At syempre, ito yung mga best modification po na nagawa para sa Honda PCX 160. Yan po ay Thai concept. Ang astig po ng forma niya, no? Thai concept, malupit. Of course, meron ding mga nag-modified din na nirap na nila yung kanilang body. Nilagyan ng bagong kulay. Ang lupit din. At of course, sa PCX 160, nilagyan nila ng malupit din na rear suspension. Again, sa NMAX, marami rin po tayong pwedeng i-modify dyan. Maglagay tayo ng crash guard, lagay tayo ng top box, lagay tayo ng bagong windshield, and mags, and of course, the rear suspension. So, kung kailangan nyo pong magpapamodify po ng inyong mga motor, PCX 160 man yan, or NMAX Connect na bagong labas, PM nyo lang po ko mga idols. Meron po tayong kilala, especially po sa mga taga Pangasinan area po. Pangasinan area, I can help you guys at bibigyan ko kayo ng magandang presyo. Ayan, makapag-offer tayo ng magandang presyo sa inyo pag sa mga accessories gaya ng mga busina, crash guard, top box, muffler, mugs, and tires. Yan po guys. Please don't forget to subscribe and like nyo po ang aking FB page, Boyet Salabarria po. At maraming salamat po sa inyong lahat mga idols. Ciao!